Sa kasaysayan ng ating bansa, laging mahalaga ang Laguna de Bay. Isa itong napakalaking lawa na tila kumakalinga sa milyong-milyong tao sa paligid nito. Mula pa noong unang panahon, naging kabuhayan na ito ng mga mangingisda, naging pinagkukunan ng tubig, at naging bahagi ng kultura ng mga pamayanang nakapalibot sa kanya. Para siyang tahimik na higanting nakahimlay sa paanan ng Sierra Madre, nagbabantay at nagbibigay buhay sa kalakhang Katagalugan. Pero sa paglipas ng panahon, ang imaheng iyon ng lawa bilang mapagpalang ilog ng buhay ay unti-unting nabalutan ng lungkot dahil sa dumi at polusyong dumarami bawat taon. Noong una, malinaw at masigla pa ang tubig sa lawa. Ang mga matatanda ay nagkukwento kung paanong pwedeng lumangoy ang mga bata rito, kung paanong masagana ang huli ng mga isda. Sa paligid ng baybayin, makikita ang mga palayan na nadidiligan ng tubig mula sa lawa at ang mga kabahayan na umaasa rito para sa kanilang pang-araw-araw. Pero habang lumalaki ang populasyon ng Metro Manila at mga karatig lalawigan, dumami rin ang mga basurang itinatapon dito. Hindi lang basta mga plastic at solid waste, kundi mas nakakatakot. Ang mga maruruming tubig mula sa kabahayan at pabrika na walang dumadaang maayos na treatment. Kaya't nang sabihin ng Laguna Lake Development Authority na ang lawa ay mistulang naging pinakamalaking septic tank ng bansa, hindi iyon isang biro. Isa iyong malupit na paglalarawan ng realidad. Isipin mo, milyon-milyong litro ng dumi ng tao mula sa mga palikuran na hindi nakakonekta sa sewerage system ay diretso sa lawa ang bagsak. Kung sa bahay natin, hindi tayo makatiis ng ilang araw kung puno na ang septic tank. Pero sa kaso ng Laguna de Bay, ilang dekada na itong pinupuno ng dumi at tila walang katapusan. Hindi lang kabahayan ang sanhi. Ang mga pabrika, ang mga babuyan, maging ang mga sakahan na gumagamit ng kemikal ay nag-aambag din ng polusyon. Ang mga ilog na dati dumadaloy ng malinaw patungo sa lawa, ngayoy kulay tsokolate, mabaho at may dalang mga basura. Sa bawat pag-ulan, lahat ng dumi mula sa kalunsuran ay parang hinuhugasan papunta sa lawa. Ang resulta, ang tubig ay nagiging mabaho, kulay abo o kayumanggi at puno ng mikrobyo. May mga bahagi ng lawa na kung susukatin, ang antas ng fecal coliform ay lampas-lampas sa ligtas para sa tao. Ibig sabihin, hindi na talaga ito pwedeng inumin at nakakapagdulot pa ng sakit kung sakaling makaligo ka at makalunok ng tubig dito. Marami ang nagsasabing kung hindi kikilos ang pamahalaan at mga tao, tuluyan ng mamamatay ang lawa. At totoo naman, kasi ramdam na ng mga mangingisda ang pagbagsak ng kanilang huli. Kung dati, sapat na ang ilang oras para makakuha ng isdang pangkain o pangbenta, ngayon, kahit magdamag na nasa laot, kakaunti na lang ang makukuha. Ang ilang uri ng isda ay halos hindi na makita. Ang mismong lasa ng isda ay naaapektuhan na rin dahil sa dumi at kemikal na nasa tubig. Para bang pati ang yamang dagat ng lawa ay sumuko na rin sa polusyon. May mga siyentipiko ring nagbabala na hindi lang dumi at kemikal ang problema. Sa mga pagsusuri, nakita na rin ang presensya ng microplastic sa lawa. Ito yung maliliit na piraso ng plastic na galing sa mga bote, plastic bags at synthetic fibers. Hindi mo sila nakikita ng mata pero nandyan sila, lumulutang sa tubig at nilulunok ng mga isda. At kung kinakain natin ang mga isdang iyon, pumapasok din sa katawan natin ang microplastics. Isa itong silent threat na maaaring magdulot ng malalang sakit sa hinaharap. Kaya't kung hindi agad mapipigilan, baka hindi lang ekolohiya ang bumagsak, kundi kalusugan din ng tao. Kamakailan, may mga mambabatas na muling nagbabala tungkol sa kalagayan ng lawa. Sinabi nilang kung hindi gagawa ng konkretong solusyon, ang Laguna de Bay ay tuluyan ng magiging dambuhalang septic tank. Isang imahe na masakit isipin pero sadyang malapit sa katotohanan. Habang ang ibang bansa ay may malinis na ilog na pwedeng languyan, tayo, ang pinakamalaking lawa sa buong bansa, ay naging imbakan ng dumi. Nakakalungkot isipin, pero totoo. At kahit na may mga programa,
Hindi ito sapat kung hindi kasama ang bawat isa. Kasi kahit gaano karaming proyekto ng pamahalaan, kung patuloy tayong magtatapon ng basura sa kanal, kung patuloy tayong magbubuhos ng maruming tubig sa estero, at kung hindi tayo magrereklamo sa mga pabrikang lumalabag, mananatiling marumi ang lawa. Ang laban ay hindi lang laban ng mga opisyal o ng mga environmental group. Ito ay laban ng lahat, kasi lahat tayo ay apektado. Sa dulo, ang Laguna de Bay ay hindi dapat maging alaala na lang kung gaano tayo kabigo sa pag-alaga ng ating kalikasan. Dapat itong maging paalala na kaya pa nating bumawi kung magsisimula tayo ngayon. Hindi madaling trabaho, pero posible. Ang tanong lang, handa ba tayong kumilos bago tuluyang lamunin ng polusyon ang pinakamalaking lawa sa ating bansa?